Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 2. Nanawagan ng Catholic Bishops Conference of the Philippines o CBCP sa taong bayan na magkaisa sa pagsusulong ng kapayapaan, katarungan at mabuting pamahalaan. Itong nakapaloob sa pastoral letter na ilabas matapos ang 130th Plenary Assembly ng mga grupo ng mga obispong Katoliko. Kabilang sa mga isyong binigyang diin ng CBCP, ang lumalalang karahasan sa Gaza, mababang pasahod sa mga manggagawa, at ang pagkaantala sa proseso ng impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Hinimok ng mga obispo ang sambayanan na manalangin at mag-ayuno at magsakripisyo para sa kapayapaan sa Gaza. Mariin din nilang kinundina ang paggamit ng gutom bilang sandata sa digmaan. Ipinanawagan din ng CBCP ang pagrerespeto sa karapatan ng mga manggagawa na tumanggap ng makatarungang sahod at seguridad sa trabaho. Kaugnay nito, binigyan din nila ang impeachment ay lehitimong paraan para pagbibigay pananagutan sa pangungobyerno basta may gabay ito ng katotohanan at katarungan. Nitong Martes, July 8, naglabas din ng statement ng CBCP hinggil sa paglipana ng online gambling na maituturing na umanong bagong salot o virus. Sinabi ng grupo na hindi na ito simpleng libangan, kundi isa ng malalim na suliraning moral. Kaya't kailangan na raw magkaroon ng regulasyon hinggil dito. Abangan ang iba pang mga ulat at updates sa Pasada Balita mamayang alas 4 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw.